Ito mga boss meron akong gagamba dito, 2 loads, walang kain. So last day niya, hindi ko pinakain pero na-condition ko. So boss, may nag-comment mga idol, boss hindi maglalaban yung gagamba pag walang kain. So ito mga idol, walang kain. So naka-condition lang to. So hindi ko rin to pinikahan mga boss. Yung nakikita nyo mga gagamba sa background, may pinrepair lang akong nagagamba dyan. Pero hindi ko to pinikahan. Kinuha ko sa kaha, pinagbangga. So, may nag-comment kasi mga idol, pag nagko-condition daw siya, pag wala daw kain yung gagamba, before fight, dito talaga naglalaban. So, ako naman boss, yung idea ko doon, pag yung gagamba walang kain, mas grabe man laban yan mga idol, lalo may load na. Kasi gutom na gutom, yung antibacterial tumatama na. So, ito mga boss testing lang to. Pero ito, may rematch to. Tignan natin yung rematch nila mga idol. Kasi ano to, napalakas ko pa to. So, check natin mga idol. Next video, upload ko.